Sangit ka. Kilala ko na dito na yung bubukit ay nagwawala. Iyak ako. Sangit ka na ta. Nakasangit si bayad na ata. Pagkanta ba libre tapos na? Eh. May libre pa yan akong mamaya. Tapos pa yan. Oh. Libre ay kuya dyan. Nasa masahe. Dapat ipatilpil na. Ako ba? Masahin tabi damdaman na. Mayat gaya ma. Stop it. Kakut-kutan ang gwapo. Mayaten. Eh, tati ubing sa lagsangit na mapukisan na. Anong sabi ni Kapran sa'yo? Pangit ng buhok mo. Sabi niya, lagay ka. Tas tati ubing, sana sumangit na mapukisan na. Kada ang pukis ang walwala. Ito yan, dito nga mamanman sumay. Dapat pakugtar natin ko ha. Laingan. Lagayan mo yung pakukta mo. Lagayan nga. No, hindi naman tinatanggal yung ulo mo eh. Ginugupit lang. Bawal pang galing ang ulo. Gupit-gupit lang. Si kuya mo nga, may kuhit pa. Ikaw naman eh. Lagyan natin ng Batman. Gusto mo daw may Batman? Lagyan namin ng Batman mamaya. O yung Roblox na lang, Roblox. Nakadakot yung atas mo. Ganto si Batman na banda mo. Yung mo, kahit umiyak ka. Kung may tugtog ka rin, mabukulan ka. May nagmumukul pa pala. Oh, Uuwi kang may baon na sabi buo. ni Tito, may libreng bukol ka daw. Pag malikot ka. Loko mo. Natakutan ba tayo kay Lola Mumene mamaya? Doon kay Bunso. Bibili ka pa ng laruan mo mamaya. Malaking... Gusto mo pa? Hindi pa tapos. Di ba yung nag-school na na? September. Oo, nag-school ka na. Kaya ang patin niya, wala pa lang makukupisan na nakagalat na. Ito buko na, kano lang na pupisa na ito eh. December pa salamat, sabay natin. Tumigil ka, hindi pa. Wala pa. Sakman, gaya ng pupis ka namin din. Dapat ko sa ina na pala dati. Iyak ako! Una! Iyak ako! Iyak ako! Badangan yung ano din yakin, badangan ka na. Ako! Wala na ako! Hindi ka mapapasunin ni Kapran sa kapilya, mamati ka. Pangit mo. Hindi na makakapinila ka na pa. Madi makati-ente ka. Hindi na kapastor ka, hindi ang kajari daw. Bawal pangit. Kabastis naman eh, sa digati ah. Iyak anak, kasama yan. Sama sa bayag yun, iyak na. Pag hindi mo tinuloy, wala na ah. Hindi ka doon ni Papa Nanay, batangan na suhol. Man ba nila kapukay? Yawid na yun kita. Pero sang-sangit, basta mabanlog mo din, sangit. Kinukinanain ko sa'yo, di ba di nakapukay? Ano na? Pag nagdumano ka, sangit lang, yawid lang. Lumaktangan yung iwat na excited, kalnamot. Lang. Tsangaro ka. Ang playin tumirkarada ng mga. Mga 15 nga eh, kaya ako. Kaya yung rumaso. Wala ito, kanta ka na kasi rin. Hindi nga kumanta ka na ito kasi nga. Wala yung sumangit. Mga vocals na.
Ay, kapogi naman. Nasa, bibili tayo ng Gatsby doon, no? Papatayin natin. Parang Naruto. Iyak na ako. Parang Roblox. Wala na ako. Para papasukin nila doon sa kapilya. Papasukin ka nila doon. Ay, malapit na yung Ay, tapos kapogi na. Wait lang. Sabi ni tatay ko, gwapo ka. Oh, kita isang sangit nyo, Beng. May gwapisan. Dadagtan. Sapat daw. Mamaya lang, may kasama ka na. Mayabak kita, may gwapo. Isang Panoorin sangit. mo yung vlog mo ah. May vlog ka dyan. Panoorin mo yan. Loko mo, nakabidyo ka. Sikat ka lang mamaya. Panoorin mo yung vlog mo. Halo-halo na yata yung sipunan ako. Tsaka luha. Oh, gwapo na. Oh. Ayos. Taem nalpasan eh! Dali! Pasirrekendan to, agsamban Narjik talaga ito Pilipina. Oh, tapos na! Oh, wag ka na. Sika mo naman pagpagin. Tapos na! Wait, apir. Okay, saan ka umiyak ka? Tapos na. Awan na talaga. Ang magagawa natin. Oh, magsinelas ka.